let's start. So, ang breakdown ng lesson for today, as mentioned earlier, it's higher order partial derivative and minima and maxima application. So, dalawa lang naman. It's short. Let's start sa higher order partial derivative. So, sa higher order partial derivative, may dalawang keywords dito, which is key things, which is yung higher order and yung partial derivative. So, quick recall, ano ang higher order derivative? Tawag tayo ng participation sa anong pagkaalala nyo sa higher order derivative. Important na alam nyo siya, alam ko siya of course, pero important na alam nyo siya because key concept siya sa higher order partial derivative. So may nakaka-recall ka nun? One. So wala. Ang higher order derivative, di ko nasasabihin ng formal definition niya. Pero basically, kunin mo yung derivative ng derivative. Katulad ng second order, which is yung d squared y over dx squared. And yung third order. So, ayun lang naman. Ang importante, alam niyo yung ginagawa or yung concept. So, yung next key concept naman dun is yung partial derivative. I expect na alam niyo to because fresh pa dapat to sa mind nyo because kahapon, tinuro pa lang to kung nag-attend man kayo. And kung hindi naman, kasama rin siya sa Module 3 ng MATH146. So, basically, ang partial derivative is differentiating with respect to one variable and treating all the other variables as constant. So, katulad nito, partial derivative of f with respect to x. So, yung x lang yung din-differentiate and dito naman, partial derivative of f with respect to y, yung y variable, sa y variable lang nagdi-differentiate. So, this time, ano naman ang higher order partial derivative? Well, combined concept lang sila nung dalawang na-mention ko earlier. So, ayan, nakikita nyo pa rin si second order with respect to x and second order with respect to y. However, ang pinagkaiba ng partial derivative is na-introduce yung mixed partial derivatives, wherein kukunin mo yung derivative not only sa isang variable. So, ayan, nakikita nyo dito may partial derivative with respect to x and with respect to y. Meron rin partial derivative with respect to x, then with respect to y, and with respect to z. So, yun lang naman yung pinagkaiba nun. So, kung mapapansin nyo, may dalawa tayong notation and magkaiba yung orientation ng x and y variables. So, dito, sa f lang, nauna yung x, pero dito sa fractional notation, nasa right side si x. So, ito ang common mistake, kaya dapat i-take note nyo to. Dito sa notation na non-fractional or Lagrange notation, trivia lang, si Lagrange ang nagpasikat ng ganyang notation. Sa kanya, left to right. In other words, kung paano nyo siya babasahin, kumbaga, ganun nyo rin siya i-differentiate.
which is kabaliktaran naman sa fractional notation or Leibniz notation. Siya naman ang nagpauso ng ganitong notation. Kay Leibniz naman, ang pag-differentiate is starting sa pinaka right side, then going towards the left. So, may question ba kayo tungkol doon? Question? Yan naman. So, punta na agad tayo sa isang example. So, example 1, given f of x and y is equals to x cubed plus x squared y cubed minus 2y squared, find the partial derivative. Find the second partial derivatives. So, by second partial derivatives, minimin dito is yung lahat ng possible second partial derivatives. So, ang lahat ng possible ay si f sub x double x, si f sub double y, si f sub xy, and si f y sub yx. So, may apat na possible second partial derivatives since may dalawang variable din sa function. So, let's start with f sub of double x. So, para makakuha si f sub of double x, kailangan kunin natin ang derivative with respect to x. So, basic lang naman dito since power rule lang yung gagamitin. So, ang power rule, binaba yung 3, then nag-minus ng 1 sa exponent kay x cubed. Then kay x squared y cubed, since partial derivative, remember, treat natin si y as constant. So, sa x squared lang tayong magpa-power rule. Binaba si 2, nag-subtract ng 1 sa exponent. As for negative 2y squared, since walang x component sa term, constant lang to. And since constant lang siya, ang derivative nun ay 0. So, simplify lang natin. F sub x is equal to 3x squared plus 2xy cubed. Pag nakuha ng f sub x, pwede nang makuha ang f sub double x. So, same lang dun. Power rule lang siya. So, binaba yung 2, nag-subtract ng 1 sa exponent. Then, for the second term, since constant ang y cubed, constant rin ng 2, and x lang yung nandyan, ang kukunin lang natin is yung constant part sa term. So, matitira yung 2y cubed. And simplify natin 6x plus 2y cubed. So, questions ba doon? Wala, no? So, power rule lang naman siya. So, sa f sub double y, same lang yung process. But this time, si x yung i-treat natin as constant. So, si x cubed, magiging 0 siya. Then, si x squared y cubed, si y naman yung i-differentiate. So, binaba si 3 from the exponent. Maintain lang sa x squared and then subtract tayo sa exponent ng y. Sa final term naman, since y yung nandun, mag-differentiate tayo. And power rule lang din siya. Maintaining 2, then bababa natin yung 2 from the exponent, mag-subtract ng 1 sa exponent, we would get this one. And simplifying that, we would get f sub of y is equals to 3x squared, y squared minus 4y. After makuha yung f sub y, saka lang natin makuha yung f sub of double y. So, power rule lang din ulit siya. So, maintaining 3 and x squared since constant sila. Ibababa yung 2 from the exponent and then mag-subtract ng 1 sa exponent. Sa second term naman, kukunin lang yung constant.
because yun ang derivative na kapag kinukuha lang yung constant kapag ang derivative ay yung i-derive ay raised to 1 lang. Then simplifying that, makukuha natin yung f sub double y. So wala naman question doon. Wala naman. Kasi super easy lang yan. So take note nyo lang to. Ito. Since magagamit pa siya sa remaining second partial derivative. So ayan. Nakuha na natin si f sub double x and f sub double y. Now, kunin muna natin si f sub xy. So, nakuha na natin si f sub x. Then, i-differentiate lang natin siya with respect to y. So, power rule lang ulit yun. But this time, lahat ng x, constant. So, si 3x squared, naging 0 siya because derivative ng constant ay 0. And si 2xy cubed, nag-power rule naman dun. Maintaining 2 and x, bringing down 3, and subtracting from sa exponent, we would get this term, and simplifying that, we get f sub xy is equals to 6xy squared. So, one more to go na lang, si f sub yx. So, si f sub y, kailangan natin siya, kasi yun yung i-differentiate natin with respect to x. So, i-differentiate na natin ito with respect to x. Si 3x squared, y squared, may x component, but everything else constant. So, power rule lang, maintaining 3 and y squared, then applying power rule sa x squared. As for negative 4y, since constant siya, lang siya because we're differentiating with respect to x. Simplifying, we would get f sub yx is equals to 6xy squared. So kung mapapansin nyo, si ito, tsaka ito, equal lang yung value. And hindi siya coincidence because sa ganyang case, lagi yan equal. So introducing Clairaut's theorem, it states that suppose that f is defined on a disk D that contains the point AB. If the functions f sub xy and f sub yx are continuous on this disk, then f sub xy is equals to f sub yx. So, kung mapapansin nyo, true nga yung theorem. Ang general version naman ito, assuming the continuity condition is met, itong condition sa taas, the only requirement is that we differentiate with respect to each variable the same number of times. Ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, not necessarily dapat magkabaliktad yung order ng pag-differentiate. So look at the example here. Ang order ng pag-differentiate natin on the left side is x, y, z, x, x, y. Pero equal din naman siya dito sa right side na ang order ng pag-differentiate natin ay x, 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 y, y, z. Because 3 times nag-differentiate ng x sa left side and 3 times rin naman nag-differentiate ng x sa right side. 2 times sa y dun sa left side and 2 times rin sa y sa right side and 1 time z on both sides. So, hindi kailangan na magkabaliktad necessarily yung order as long as na differentiate sila the same number of times each variable, same pa rin yun. So, example 2, given z is equals to cosine x squared y, show that Clairaut's theorem holds true. So,
Start tayo sa pagkuha ng order xy, then saka na yung order yx. So, Clairaut's theorem daw, kailangan natin i-prove. So, dito, kailangan si d squared z over dy dx is equals to d squared z over dx dy. So, kailangan lang natin yun ma-prove. So, start tayo dito. Since partial derivative naman to, dapat alam na alam nyo na. Joke lang. So, mag-differentiate tayo with respect to x sa cosine x squared y. So, ano ang derivative ng cosine? Dapat, by now, alam nyo na yun. So, attendee participation lang. So, may anyone? Okay. Gagawin ko siya, pero sure na alam niyo na dapat to. So, ang derivative ng cosine ay negative sign, and then copy lang yung term sa loob. After nyo mag-differentiate sa cosine, laging tandaan na may chain rule. So, kunin din yung derivative sa loob, which is 2xy since sa x tayo na i-differentiate. So, ayan na nga siya. Pag simplify natin to, or ginawa natin mas magandang tingnan, ito yung makuha natin. And para kunin naman yung derivative sa dy dx, kung ano yung nakuha natin dito, ilalagay natin siya dyan. So here, mag-differentiate tayo with respect to y. Pero kung mapapansin nyo, may y sa unang term and may y pa sa second part ng term. So, yung gagamitin dyan is product rule. So, kunwari, ito yung CU natin at ito CV. So, si product rule, ito yung mnemonic natin. Si UDV over VDU. So, applying that, so si V, si sine of x squared y, ito siya. At ito naman si du natin. Si du, remember, nag-differentiate tayo with respect to y. So, si negative 2xy, ang derivative nun with respect to y ay negative 2x. So, plus, ay, nabaliktad ko. Anyway, interchangeable naman sila. So, ito naman, cu. Then, ang i-derive naman ay si v. So, cu ay si negative 2xy. And ang derivative ng sine x squared y ay cosine x squared y. And mag-chain rule sa loob. So, may x squared since sa y tayo nag-differentiate. So, yun. Product rule lang naman yun.
Now, doon lang nating malinis tingnan. Si negative 2x, linagay ko lang sa unahan. And si x squared dito sa likod, linagay ko lang din siya sa unahan. So, magkakaroon ng negative 2x sine of x squared y minus 2x cubed y cosine x squared cosine of x squared y. And kung gusto nyo simplified or mag-group ng like terms, ito yung makuha. So in any case, nakuha na natin yung partial derivative sa order ng dx dy. So tandaan natin to. Pero proceed na rin tayo sa next. Ayan, nandyan lang siya. So kay dz over dx dy naman tayo. So differentiate naman tayo kay cosine of x squared y with respect to y this time. So almost same lang naman, derivative ng outer term and then ng inner term. So derivative ng cosine, sine, negative sine x squared y. And yung derivative naman ang nasa loob ay x squared because sa y tayo nag-differentiate. So kapag meron na tayo ng dz over dy, pwede na natin kunin yung dx over dy ng z. So i-plug mo lang siya dyan. But this time, sa dx naman, i-differentiate. Katulad kanina, may dalawang parts ulit ang expression na may x term. So, ito si u at ito si v. And si product rule, v du plus u dv. So, ito si v. Then, nag-differentiate tayo sa u with respect to x. So, negative x squared, naging negative 2x. Plus, maintain naman kay u. And then, nag-differentiate naman tayo kay v. So, derivative ng sine of x squared y. First, yung sa outer, which is cosine x squared y. And then, sa inner, because of chain rule, magdi-differentiate tayo with respect to x. So, 2xy, y is constant. Yun, simplify lang ulit natin. Ilagay natin sa negative 2x sa unahan. And then si 2xy, ihalo lang natin siya with x squared. So magiging 2x cubed y. Ang makukuha natin ay negative 2x sine of x squared y minus 2x cubed y cosine x squared y. So kung mag-group lang ulit tayo ng like terms, ayan. Pero kung mapapansin nyo, ito at yung nakuha natin kanina ay equal. Pero may mali dito. Equal sila. So, nalaman natin si d squared y dx is equal to d squared z over dx dy. Therefore, through Clairaut's theorem. Okay, may questions ba doon? Yeah. Super siguro yan. So moving on sa next example.
mag-partial derivative naman tayo sa tatlong variables. Kung mapansin nyo, not necessarily f ang laging ginagamit. Pwedeng any variables actually. Di necessarily f, x, y, or z. Pwede rin ito. b, r, s, and b. So, kunin natin yung d cube b over dr, ds, dt. So, alin dito sa tatlo ang unang i-derive? So, since fractional notation siya, nagsa-start tayo sa pinaka-right. So, ayan. Differentiating b with respect to t. Ang mangyayari ay kukunin natin yung derivative ng ln r plus s squared plus t with respect to t. So, ang derivative ng ln. So, yan sa mga common na ginagamit sa mga exams, ln. So, dapat alam nyo rin yan. So, madalian lang. Parang ganyan. Ang derivative ng ln ay 1 over x. Kung ganito. Kung ganyan. So, kukunin lang natin, ilalagay lang natin ito sa denominator. So, simple lang naman. So, ito, ang derivative niya ay itong buong expression. So, saan naman ang galing si 0 plus 0 plus 1? Siya yung derivative ng term sa loob ng ln. Since mag-chain rule dapat tayo. So, pero, mag-differentiate tayo with respect to t. So, ang r, constant, naging 0 siya. Ang s squared, constant rin siya kasi walang t component. So, naging 0 lang din siya. Si t naman, ito lang yung pwedeng ma-differentiate dito. Siya lang yung hindi constant. And ang derivative ng t ay 1 lang. So, kung ano yung constant dito, yun yung derivative. So, natin yung dv over dt. So, 1 over r plus s. So, nakuha na natin yun. Doon na tayo sa next step, which is yung ds. So, differentiate na natin yung nakuha natin here with respect to ds. So, yeah. Ano ang pwedeng gawin dito since nasa denominator yung variable kung saan tayo mag-differentiate? Sino may idea dyan? May dalawang ways para gawin yan. Pwede kang mag-quotient rule. Pero pwede ka rin mag-power rule. So, si 1 over the quantity r plus s squared plus t, pwede natin siyang i-express in terms of an exponent, which is r plus s squared plus t raised to negative 1. So kapag tinataas natin kung ano man yung expression sa baba ng denominator, nagkakaroon siya ng negative sa exponent. So, since ganito na yung expression niya, kaya na siyang ma-power rule. So, ayun. Power rule, ibababa yung number sa exponent, negative 1, binaba siya. Then, magpa-minus ng 1 sa exponent naman na yun. So, negative 1 minus 1, naging negative 2.
Pero hindi doon nagtatapos because may term tayo sa loob. And then, gagamitin dapat doon yung chain rule. After nung outer, na pag-differentiate, lagi kung mayroong inner, yun yung chain rule. So, ang pag-differentiate natin ay with respect to S. So, ang R, constant siya, so naging 0. Si S squared naman, power rule lang siya ulit. So, si S squared, derivative nun ay 2S. Power rule. Si T naman, constant siya ulit. So, 0. So, ayan. Medyo magulo siya tingnan because of the negative exponent. So, i-express natin siya in terms of fraction. And ito yung magiging itsura nitong expression. So, simplify pa natin further. Ang makuha natin sa may square dito, ha? So, d squared v over ds dt ay negative 2s over the quantity r plus s squared plus t squared. So, ayan, nakuha na natin si hanggang ditong part. So, last na is si r. So, tandaan natin to. So finally, doon na tayo mag-differentiate sa last part. So ito na lang natitira. Start tayo dito, and then andito na tayo. So, ito yun. Okay. I-differentiate natin si d squared v over ds dt. Ayan. So katulad kanina, may option ka mag-quotient rule or mag-power rule. So, ang advice ko lang sa inyo, hanggat maaari, huwag mag-quotient rule kasi nakakapagod siya. So, i-express lang natin siya with an exponent. So, 2s r plus s squared plus d raised to 2, negative 2. Since galing siya sa denominator, pag tinaas natin siya sa numerator, magkakaroon ng negative sa exponent. Okay, at first look, magpapa-oh-no ka because may term dito. Change natin ang color. So, may term sa unahan ng part and may term pa sa next part. So, mapapaisip ka if magpo-product rule. However, take note na dun sa variable kung saan ka mag-differentiate. So, dito ang asked ay derivative with respect to r. Since walang r dito sa first term, itong expression na to is basically constant dito sa process. And dito lang talaga mag-affect ang pag-differentiate since siya lang yung may r component sa buong term. So, product rule lang yun. So, maintaining yung constant, which is negative 2s. Constant siya because sa r tayo nag-differentiate. And then, power rule. Ibababa yung negative 2. Then, magsusubtract ng 1 sa exponent. Negative 2 minus 1 is equals to negative 3. Then, huwag kalimutan yung pag-checking rule. Yung derivative sa loob ng term. So, with respect to r tayo, di ba? So, sa R lang ulit siya mag-affect. So, ang derivative ng R, with respect to R, 1.
Then ang s squared, constant siya. So naging 0. And ang t, naging 0 din. So, ulisin lang natin yung equation. Si negative 2 times negative 2, ito siya, 4. And ito naman si s. Si r plus s squared plus t raised to negative 3, binaba siya, and ginawang part ng denominator. So, inalis na yung negative. So, ayan. And then, may 1. Hindi napapansin din sila 0. So, ayun. Kuha na natin yung d cubed v over dr ds dt. So, yun. Madali lang naman. So, may mga moments na parang jump scare lang. Na nagmumukhang magpo-product rule ka, pero hindi, because nasi-save tayo ng kung ano man yung variable mag-differentiate. Kaya, medyo mas madali raw ang partial derivative. In terms of that, I guess. An example 4. Given g of u and v is equals to the square root of u plus v squared, find g sub vuu and g sub uvv. So, hindi ito same. Silang dalawa ay hindi same. Hindi nag-a-apply ang Clairaut's theorem dito because dito, dalawang beses si u and isang beses naman si v. Habang sa isa naman is isang beses si u pero dalawang beses si v. So magkaiba ang answers nila dyan. So start tayo kay GUVV. So para masimulan, kukunin natin yung derivative ng g with respect to u. Ito muna. So, ano ang rule kapag may square root sa derivative? Power rule lang yun ulit. So, ang equation na to, pwede siyang ma-express in u plus v squared raised to 1/2. Ang mga root, fractional exponent lang sila. So ito, square root, so 1/2. So dito na tayo mag-replace para sa pag-differentiate. So with respect to u raw, so ito, una ay power rule, so 1/2, copy, then magsusubtract ng 1, so 1/2 minus 1. Then huwag kalimutan mag-chain rule. So ang derivative ng nasa loob ay, since sa u lang naman, u lang yung maapektuhan, derivative ng u with respect to u ay 1. And derivative naman ng v, 0. So, linisin lang natin dito. 1/2 u plus v squared. And then yung exponent is 1/2 minus 1. So, paano ulit tayo mag-subtract ng mga fractions? So, 1/2 minus 2/2. So, nagkakaroon ng negative 1/2 dito. So, yung 1, kunwari, binawasan natin siya ng 1/2, kaso negative 1 siya. So, nagiging negative 1/2. And 1, nagiging 1 lang. So, either ito, or ganito, tama naman siya.
because since fractional exponent siya, pwede siyang gawing square root. Pero since may negative naman siya, pwede siyang ibaba sa denominator para mawala yung negative exponent. Since nakuha na natin si G sub U, pwede na tayo mag-proceed sa second part. G sub UV. So, pero in terms of dito sa dalawang way ng pag-express nito, mas maganda mag-stick muna tayo sa may fraction, sa may exponent. Hanggat may exponent, meaning pwede natin gamitin yung power rule. So, here, ginamit ko na lang is yung may exponent. So, applying power rule, ito yung 1/2. Pinabasa negative 1/2 from the exponent, and then subtract ng 1 dun sa exponent na yun. This time, differentiate tayo with respect to v. So, after nitong whole expression, mag-chain rule naman dun sa loob. So, with respect to v, si u, making 0 lang siya, pero si v squared, making 2v. So, ang negative 1/2 minus 1, negative 3/2 lang yun. So, katulad lang kanina, parang ganyan. So, negative 1 minus 2 is negative 3 over 2. So, pwede mong makancel yung 2 dito at yung, hindi na natin papansin yung 0, yung 2 dito at yung 2 dito sa 2v. So, mag-arrive ka with negative v, inagay siya sa unahan, over 2. So, ayan si, ito si GQP. So, pwede na tayo mag-proceed sa G sub UVV. Ito na yung last na gagawin. Pero kung mapapansin nyo, mag-differentiate tayo with respect to V, di ba? May V sa term na to, and may V rin sa part ng term na to. So, unlike kanina, na safe tayo sa product rule, dito, no choice tayo kundi product rule. So, ayan. Since product rule siya, sa next page na lang tayo. Ayan. Tandaan nyo lang yan. So, inalas tayo because U at V rin yung ginamit niya, pero so ito si U based on sa formula ng product rule, dtu plus udv, at ito naman si V. So, ayan, medyo mahaba siya and medyo magulo, pero ito si V. Then, du naman, kukunin natin yung derivative ng u. Take note sa kung saan mag-derive. So, negative v yung hinahanapan dito. So, pag-differentiate nyo dito is negative half. Since v, hindi siya constant, hindi talaga siya yung u. Hindi siya constant because sa v tayo na nakuha dito ay negative 1/2. Plus, ito naman si u, itong u. And si dv. So, una ang ginawa kay dv ay nag-power rule. Ito yung negative 3/2. Negative 3/2 minus 1. Then, nag-chain rule sa loob. So,
Okay, with respect to v tayo, so si u, naging 0, and si v squared, naging 2v. So, ayan. Napakahaba niyang equation. Pero, nung hinimay-himay na natin, alam naman natin kung alin yung mga nangyari based sa product rule. Okay, so linisin lang natin yan. So, si negative 1/2, linagay natin siya sa unahan. And ito si u plus v squared raised to negative 3/2. Yun lang siya. Ito. Ito. Dito naman, meron tayong 2v dito. May term tayong 2v dito na pwede nating makancel yung 2 here and here. So, ang natira dito sa second term is negative times negative, positive. So, 3v. May v pa ditong isa. So, v times v, v squared over 2. And negative 3/2 minus 1. Subtraction of fractions lang. It's negative 5/2. So, ayun. Nakuha na natin. Ayaw nyo or ayaw ng prof nyo na may negative exponent, pwede naman siyang ibaba sa denominator and ito yung answer, which is same lang din naman siya dito. So, si GUVV, check na. Next naman is si GVUU. Ito, mas madali na siya. So, katulad lang kanina. Ayan. So, 1/2, pero this time sa v, take note lang doon, u plus v squared raised to negative 1/2 na. Diretso na ako. And then this time, sa loob ng term, sa v tayo nag-differentiate. So, si u, naging 0 na siya. So, si 2v na lang yung important. And then, pwede nyo natin makancel yung 2. Kaya, nag-arrive tayo sa v. Ito si v. And u plus v squared raised to negative 1/2. So, kayo tayo na mag-differentiate. Mukhang magpo-product rule tayo, pero hindi talaga. Because sa isang part lang yung u, and sa isang part ay v na siya. So, maintaining v, because constant, then nag-apply ng power rule, binaba yung negative 1/2, nag-subtract ng 1 sa exponent, and then nag-differentiate dito sa loob. Derivative ng u plus v squared with respect to u, 1 lang siya, and yung isa 0. Nag-arrive tayo dyan. Simplify lang natin. Negative v over 2 times the quantity u plus v squared raised to negative 3/2. Last step na is yung differentiate ulit tayo with u. And then since nakuha na natin si GVU. Ngayon, nagmumukha uling mag-product rule kasi may dalawang terms. But take note sa u. So ito na naman, naging constant na lang siya. Ito, sa negative v squared, ay negative v halves. Nandito na siya. Then nag-power rule, pinaba sa negative 3/2, nag-subtract ng 1 sa denominator. And sa u lang ulit, nag-differentiate. So, 1, yung derivative pag nag-chain rule. Linisin lang natin to, mas madali. So, kung mapapansin nyo, kahit mukha silang same, mas maikli yung solution natin here compared here na nagdalawang slides. So, sometimes rin,
Pahirap ang partial derivatives, pero sometimes nasa safe tayo. May questions ba doon? Kung wala naman, ito yung mga important takeaways dito. Tandaan nyo yung order of differentiation. Kapag ganito yung format, nag-start sa left to right, and kapag ganito naman yung format, nag-start from right to left. And sa Clairaut's theorem naman, equal lang siya as long as same number of times tayo nag-differentiate. So proceed tayo sa Maxima and Minima application. So recall natin yung pag-sketch ng curves sa calculus. Kinukuha dun yung first derivative and then yung second derivative. So ito, first derivative, and kinukuha rin yung second derivative para ma-determine kung maximum or minimum. Yung first derivative, in-equate siya sa 0, tapos doon nalalaman yung mga critical points. Diba? Same lang yun dun sa maxima minima application sa multivariable function or kapag 3D. So, ayan, a function f of x and y has critical points at the gradient of f is equals to 0. Actually, dapat may vector. Stuff dyan siya. So, itong gradient of f, may paapyaw na nito si JV kahapon kung naka-attend kayo. Pero hindi niya masyado hindi naabutan sa time. So, paapyaw ko lang din ulit ito. The gradient of the function is a matrix or vector of the first order partial derivatives, which is denoted as the gradient of f is equals to f of x and y. So, bakit na-introduce siya dito? Because, ang important lang talaga is yung partial derivative with respect to f of x, with respect to x, and partial derivative with respect to y ay equal 0. Same lang siya here, na kapag kinuha yung first derivative, 0 siya. Doon malalaman yung mga critical points. So, 0 siya because when equal to sa 0 over 0 at critical point. So, parang 0 lang din naman yung gradient ng f. Pero other than 0, kapag undefined siya sa partial derivative with respect to x and partial derivative with respect to y, critical point pa rin siya. Pero wala akong nahandang example for this one. Wala akong nahanap sa video. So, yung critical points dito sa multivariable function, pwede siya maging maximum, minimum, or saddle point. Depending na yun sa second derivatives test. So, parang yung sa start nga lang, may maximum, may minimum, pero in this case, sa halip na inflection point, ang meron dito ay saddle point. So, para may idea lang kayo sa itsura, ganito ang minimum and ganyan naman yung maximum. So, parang same lang talaga siya dun sa sketching curves ng module 2. Pero, ito, tingnan nyo yung sa saddle point. Parang hindi siya makadecide kasi kung maximum or minimum siya. So, kunwari may ito si negative y squared at ito naman si x squared. Ayan sila, negative y squared as x squared. So, hindi siya sa maximum, hindi rin siya minimum, pero critical point siya because ayun, special siya dyan sa parang nasa gitna na walang nagbo-bother sa kanya.
So, saddle point ang tinawag because yung itsura niya is yung katulad nung sa upuan sa horseback riding. Para siyang saddle. Saddle yung tawag. So, ito naman yung sinabi kong second derivatives test. So, D is equals to f sub x double x times f sub double y minus f sub xy squared. So, ito yung formula na ginagamit sa second derivatives test. And itong apat naman na cases dito, ito na yung basis para sa magiging conclusion natin. May question ba dito? Hindi ako sure kung kasama ba talaga to sa exams. I don't know. But anyway, dito sa formula, isa-substitute nyo yung mga nakuha nyo ang critical points. So, yung critical points dun sa first partial derivative. May mga kuha kayo dun na x and y's. And substitute nyo dito. And ito na yung mga cases. Kapag yung d raw ay greater than 0, and yung f sub double x ay less than 0, so itong part ay less than 0. Ang conclusion doon ay local maximum point siya. And kapag greater than 0 naman, and yung f sub double x ay greater than 0 din, ang solution naman, ang conclusion naman doon ay minimum point. So, kapag yung d naman ngayon ay less than 0, ang conclusion doon ay saddle point naman siya. Sa case 4, kapag nag-0 yung d, indeterminate siya. Pwede siyang maging maximum, minimum, or saddle point. Parang yung sa sketching curves din, may ganito rin case. Pero, ayun, dito rin, wala akong nahanap na example para ipakita. So, yan. Example. Given f of x and y is equals to x squared y plus 1/3 y cubed minus x squared minus y squared plus 6, find the local maxima, local minima, and saddle points, if any. So, ang first step na gagawin natin is kukunin natin yung mga derivatives. Starting with respect to x. So here, sa first term, ang derivative niyan ay 2xy. Power rule lang siya, and constant naman si y. Sa second term naman, 0 siya. So, kahit huwag na natin sulatin. So, kahit wala na siya. So, 0. Then, sa third term naman, with respect to x, and may x component siya, simple power rule lang siya dito. 2x. And sa fourth term, minus y squared, walang x component, so 0 siya ulit. And then sa last, constant talaga siya, so 0. So simplify lang natin. 2xy minus 2x. Wala akong nahandang pre-written na solution dito kasi hindi ako sure kung kasama to sa exam. Actually kasi nung nag-take ako, parang wala to. Pero okay lang. At least alam ko. So, anyway, with respect to y naman, derivative with respect to y, here, constant si x squared. So, matitira na lang sa x squared. Dito naman,
power rule. So, bababa si 3. May 1/3. Then, ibababa si 3. Then, mag-subtract ng 1 sa exponent. Minus x squared. Ang derivative nito with respect to y, 0, since constant lang siya, and walang y component. Minus y squared naman, ito ay magiging 2y. Power rule and 6 na constant talaga ay 0. So, simplifying that, makuha natin, pwede makancel ito. X squared plus y squared minus 2y. Okay, since nakuha na rin natin yung f sub x and f sub y, kunin na rin kaya natin sina f sub double x para mamaya hindi na tayo mahirapan. So, ito si dito tayo mag-differentiate with respect to x. Kasi ayan si f sub x. So, 2xy, derivative with respect to x, 2y na lang matitira since sila yung constant. Minus, so, minus 2x, ang matitira ay si 2 na lang. Ayun. So, pwede na rin natin gawin kay f sub y. So, ito siya. So, derivative ng x squared with respect to y, 0, plus derivative ng y squared, that's 2y, and derivative ng negative 2y, titira na lang ay si negative 2. So, pisin na natin si 0, ang makukuha natin ay 2y minus 2 kaya f. So, yun. Take note na lang natin ang mga ito. And meron pa palang isa, si fxy. Based sa formula. So, ayun. Anyway, ito. Isa lang naman yung may y component dito sa f sub x. So, maalis na si 2y at ang matitira ay si 2x. So, ayan. Take note na lang din siya. So, ang next na natin gagawin is yung pag-equate sa kanila sa 0, si f sub x at si f sub y. Next step 2. So, si f sub x, 2xy minus 2x, then equate sa 0. Pwede natin ungroup, take out yung similar factors. Take out similar factors. Pareha sila may 2x. So, taking that out, ang matitira sa atin ay y minus 1 is equals to 0. So, nahati siya sa dalawang cases. Na kung baga, 2x is equals to 0, magiging 0 na siya, and 2y is equals to, at hindi 2y, y minus 1 is equals to 0, so x is equals to 0, while y is equals to 1. So, may nakuha na tayong dalawang part ng critical point. Pero itong dalawa, hindi sila yung magka-pair. Since di pa naman natin nagamit si fy. Dito kay fy, f sub y pala, x squared plus y squared minus 2. Saka natin magagamit yung mga nakuha natin dito. So, in the case na may x is equals to 0, ayan.
So dito raw, kukunin natin is kung kailan x is equals to 0. So, kay Fy, lahat ng x, magiging 0 na daw siya. So, 0 squared plus y squared minus 2y is equals to 0. Ito yung unang case natin na nahanap dito. So, yung makukuha natin ditong mga y, siya yung magiging kapartner ni x is equals to 0. So, ito, kasi na natin 0, magiging y squared minus 2y is equals to 0. Then, taking out similar factors, karoon ng y minus 2 is equals to 0. Then, ayun, nahati ulit sila. Nagkaroon ng y is equals to 0 para maging 0 yung equation. And y minus 2 is equals to 0 para maging 0 din. So, nakuha natin is y is equals to 0 at y is equals to 2. So, ang ka-pair ni x, may dalawa siyang ka-pair. So, ito. 0 and 0. Ito yung 0. And 0 and 2. Yun yung ang case ay x is equals to 0. Kaso may case pa na y is equals to 1. This time, kanina, lahat ng x pinalitan natin ng 0. Ngayon, y raw is equals to 1. So, lahat ng y, papalitan natin ng 1. So, x squared, ito ha. Nasa f sub y pa rin tayo. So, x squared plus 1 squared, since y na siya, minus 2, 1 is equals to 0. Simplifying na lang, x squared plus 1 minus 2 is equals to 0. Then x squared plus 1 minus 2 minus 1 is equal to 0. So, x squared is equals to positive 1. Kukunin yung square root x. Pag nakuha ng square root, laging kinakonsider yung positive and yung negative. So, x is equals to positive and negative 1. So, ang nakuha naman natin for case na y is equals to 1, meron raw isang 1 and meron isang negative 1. So, y is equals to 1. So, ito, take note natin yung mga critical points na nakuha rin natin. So, ito na yung second order partial derivative. Sinulat ko na sila dito. Ito naman yung mga critical points kanina. Sinulat ko na rin siya. Ngayon, dun na tayo sa second derivative test para malaman kung maximum, minima, or saddle point. So, recall na yung equation dun ay fy minus fxy squared. So, kailangan natin makuha kung ano yung mga value dito. So, ito yung unang case, second case, third case, and fourth case. So, sa f sub xx, substitute natin yung point. Ito yung x and ito yung y sa lahat. Yan, ha? So, ito si f sub xx. So, wala naman siyang y, ay wala siyang x component. So, substitute natin yung 0 dyan. Kakaroon tayo ng negative 2. Sa f sub yy naman, substitute yung 0 lang ulit sa y, kakaroon ng negative 2. F sub xy naman, ito, x lang yung meron, 0 raw yung x, substitute, kakaroon ng 0. So, yun,
try natin sa unang part, yung D equal to f sub xx, negative 2, f sub yy, negative 2 ulit, minus square ng f sub xy, which is 0. So, ang D, makuha natin ang 4. Yan. Sa 2 naman, substitute natin si 2, si 2, si y, dito sa y. So, nagkakaroon ng 2 times 2 minus 2. 4 minus 2, negative 2 rin. Same lang naman. So, ito, since same yung equation, copy nyo na lang. Dito naman, x yung isa-substitute natin. Ang x raw ay 0. So, 0. Ay, positive 2 pala to. Since 4 minus 2. 2 times 2 minus 2. 4 minus 2 is equals to positive 2. So, sa case naman na number 2, D is equals to D f sub xx is positive 2, f sub yy is positive 2, minus zero square. So, sa critical point naman na 1, 1, substitute ulit natin. Y lang yung kailangan dito. So, 2 times 1 minus 2, 0. And same lang naman. So, 0 din dito. Here, substitute yung 1. So, 2 times 1, it's 2. So, para naman sa D, f sub xx, 0, times f sub yy, 0, minus f sub xy squared, so 2 squared, is equals to negative 4. Ayan na pa natin. So, last, sa point negative 1, 1, substitute natin si 1 sa y. So, 2, 1 minus 2, same lang. 0. Then, since same equation, 0. Dito, ang substitute naman natin kay 2x ay negative 1. So, ang f sub xy ay negative 2. So, last, D f sub xx, 0, times f sub yy, 0, minus negative 2 squared. Is equals to, ito, 4, pero may minus dito, so, negative 4. Ayan. So, gamitin natin yung mga cases. So, remember na ang maxima, D is greater than 0, pero f sub xx is less than 0. Si minima naman, D is greater than 0 din, pero si f sub xx ay greater than 0. Habang ang saddle point naman, D is less than 0. So, ayun. Tingnan natin si D. 4. So, either result dito sa dalawa. And pagkatingin natin kay f sub xx, negative siya. So, less than 0, maxima. So, relative, maximum yung conclusion natin dito. Next, kay point 02, yung D niya ay 4. So, either isa ulit dito sa dalawa. Check natin si f sub xx, positive 2. So, greater than 0. So, ang conclusion natin sa kanya ay relative
Kay points 3 and 4 naman, kay point 11 and negative 11, napansin natin na ang D ay negative. So, less than 0 siya. So, matik ng saddle points silang dalawa. So, hanggang dito, I think tama na dapat. Unlike sa sketching curves, I don't think expected sa atin, sa inyo, na i-graph pa to. Pero, para lang ma-complete natin, para may visual idea, ito na yung summary ng analysis natin. At 0, 0, ito siya, relative maximum. At 0, 2, ito siya, relative minimum naman. Pero yung kapag sinubstitute nyo itong mga values na to dito sa f sub of x, f of x and y, may makukuha kayong z value. Ito yung mga z value. Then, yun, complete na yung picture para saan mahanap yung mga local minima, local maxima, and saddle points. So, ayan. May GeoGebra tawag dito. Ayan. And may GeoGebra sa screen. Sana. So, ayan yung itsura niya talaga. So, ayun yung minima. And itong dalawa, si C at si D, sila yung saddle point. Kung makikita nyo, para silang upo. Diyan, may upuan dyan. May upuan rin dito. So, hindi sila totally maximum. Hindi rin sila minimum. Para silang mga upuan. So, anyway, balik sa PowerPoint. Ayun. So, medyo kulang na sa time. Pero feeling ko, hindi ito kasama sa exam. I don't know. Tinuro rin ba sa inyo ang paghanap ng absolute maximum and absolute minimum? As I know, wala na ditong application ng partial derivative. Halos wala na ditong application ng partial derivative. Substitute MN na lang dito. Anyway, okay lang since hasla na rin naman tayo. If ever tinuro naman to, hindi ko na siya matidiscuss ngayon, pero andito sa PowerPoint yung solution. Wala dito, nasa bottom part siya. So kapag binigay yung PowerPoint sa inyo, may solution naman siya. Some important takeaways sa maxima minima application. Sa paghanap ng relative maximum and minimum, una, kunin nyo na lahat ng derivative. With respect to x, with respect to y, with respect to second order partial derivative with respect to x and y, pati na rin yung mixed partial derivative xy. Xy lang, kaya di na yung yx because same naman talaga sila. So yung pagkuha ng critical points is yung
gagawin yung 0 yung f sub x and f sub y. Pwede rin yung undefined kapag may undefined rin. Pero I doubt naroon sa exam. Masyado yung mahirap for a 3D graph na magkaroon ng asymptote or discontinuity. So anyway, kukunin nyo yung mga x and y after ma-equate sila sa 0. So ano yung mga critical points, yun yung mahahanap nyo. Yun yung isa-solve nyo pagka-equate sa 0. Then next, i-apply lang yung second derivatives test. So, equation lang naman siya. I-memorize nyo na lang talaga to. And ang mga substitute nyo dyan is yung mga nakuha yung critical points sa step 2. After makuha yung D, i-examine lang yung mga values na nakuha sa step 3 dun sa mga different cases. So, may 4 diba na cases. So, ito na yun, second derivatives test. Kapag greater than 0 yung D, but less than 0 yung f sub xx, it's a maximum point. Kapag greater than 0, and greater than 0 rin yung f sub xx, paras greater than 0 yung D and f sub xx, local minimum point naman siya. And kapag D is less than 0, saddle point. So, meron ring D is equals to 0 na case. Pero duda talaga ako kung may lalabas man na ganito. So, pray na lang na wala. Kasi actually kahit ako di ko alam kung paano siya masasolve. So, ito naman yung guide para sa absolute maxima and minima. Di na ako nakapagpakita ng example, pero explain ko tong part. So, kukunin yung f sub x and f sub y. Ito na yung partial derivative part. Then, kukunin yung critical point. Ang pinagkaiba, hanggang dun lang yun. Hanggang dyan lang sa part na yan, yung partial derivative. Pag nakuha nyo yung critical point, substitute nyo lang siya sa given na function na f. Then, next is, based dun sa boundary na binigay, kasi absolute maximum, di ba? So, may boundary dapat. Hahanapin niyo yung extreme values ng f. So, kung ano yung mga value ng, f sa boundary. Kumbaga, may box dyan. Kung ano yung values ng f dito. Kunwari, ito yung xy plane. Siyempre, may z plane pa dyan na paharap sa atin. Kunwari. So, hanapin nyo lang yung mga z dyan sa f sub x. Tapos, ang gagawin nyo is, i-compare nyo yung nakuha nyo sa step 1 and sa step 2. Tapos, kung ano yung highest, siya yung magiging maxima. And kung ano yung lowest, siya yung magiging minima. So, ayun, halos absent na yung application na higher order partial derivatives dyan. So, partial derivative na lang talaga. And everything else, algebra na yun. So, I don't know kung kasama to sa akin. Okay, ayun. Tapos na yung lecture ngayon. So, reminders lang na may sasagutan yung post-eval form na isi-send. So, and lastly, kailangan ang math, practice lang yan. So, ang technique para may mataas na score or pasado is mag-answer lang ng maraming beses hanggang madali mo nang nare-recognize yung mga bagay-bagay. So, dito sa site na to, may mga practice problems dyan. Sakop na niya actually lahat, pati yung tinuro sa previous days sa tutorials dyan sa tutorial.mathlamar.net. Free lang yan, so go lang. Pero hinanda rin akong practice problems para sa higher order partial derivative. So ayan. 1, 2, 3, 4. And may answer na din dito.
Pinakamahirapan. Yung solution na lang. Ayan. Wala akong nahanda dito. Ang hirap maghanap ng examples. And ang hirap rin. Matagal rin sagutan. Pero meron din sa tutorial.mathlamar.edu. So, ayan. Ito sa relative maxima and relative minima. And ito naman sa absolute maxima and absolute. Ayun. Tapos na. May questions pa? May mga pahabol ba kayong questions? Okay, since wala naman, thank you for listening and good luck sa exams nyo.